yung monopod mo sa... Ha? Wala na yung monopod. Yung ano? Yung monopod. Nakalimutan ko. Naligaw kasi yung bag ko eh. Sira na yung racket ko. Nakakami ni pawis ko ah. What? Ah, what? 11, no? Tapos ano na? Ilan yung game? Okay, pupunta po tayo ng raffle para sa isang malaking suit. Sige, pupunta sa Jerry. Ang nanalo ng contest natin ay si... Okay, may B sa pangalan. Barbers. May A sa pangalan. And yung dulo ng letter ng pangalan niya ay letter N. Meron ako. Barbarian. Brian. Nasaan si Brian? B? Ah, okay. Wait up. Wait up. Grabe naman yung walang talo. Champion na naman. Okay, magdadagdag po ng raffle si Coach Lee. Isa, Brian Violanta. Wait, may naman na trabaho eh. Kanino ang trabaho ko?
Ali. Kari Eric Laren. Ay lang. Ako balo. Pero kari Eric lang. So, ito ka po'y... Kuha, kalaban daw di kay Ben kasi. Di Eric. So, ito ka po'y... Work? Ay ka? Ako tamay gisan ang laslat. Hindi kasi yun na yung kalaban daw di Richard, di ba? Koy drink. Leta, ano kuha? Ang double nito. Ay, I'm sorry! Chumichismis pa man din kami. Ay, dilig ka na lang. Hindi, wala naman. Ang dami ko pa man din chismis na Pero naibon. sobra! Sobra yung ano namin. Sabi ko, tingnan mo May yung clip ni scandal, ano. hindi nag-uusapan. Oo. My goodness! Sorry. Delete mo to? Ano yun, ano na siya pala. Ako natatanda na. Kita mo yung kaya, ang kaya na dito. Hi, Em. Ay kasi, Kanyang kindot na ka lang. Nandito yung kindot na ka. ali, kay. Ano yung sinabi ko? Ah. Tanong eh. Buray mo yung J.A. mag-post whole game yan. Highlights mo. Naman. Oy, tayo na post ka. Putaan eh. Nene Madison versus Jeffrey Angelo. Ayan do pa nga yata ring high ang ponglo. Ring mid ang gano'n ng mga alas 2. Versus Don Cholo. Nice try. Tama na next. Ay, katana. Wala mo dami ginawa niyo.
moisturizer na yung house. Hoy! Ano nyo, ulitin nyo na lang. Sorry. Mahirap siya. Kasi feeling ko out ko eh. Yan o. Diyan ka. Iyaw na. Ay, nagsabi. Bless. Okay, hi. Jenny Indra versus Rina Arian. Door 3. Ako Jenny. Opo. Tingnan natin. Court number 5. Bless Chua versus Oliver Denise. Court number 5. Isang beses lang pumalo. Court number